Welcome po sa ating channel mga amigo ay amiga at isang mapagpalang araw po sa inyong lahat mga amigo. Ayan, nandito po tayo ngayon sa may White Plains. Papunta po tayo ng Pasig City sa may Evangelista Avenue sa ah, sa Santulan pala. Sorry, kala ko Pinagbuhatan. Kasi dalawang pupuntahan namin na dito sa may Santulan at saka sa Pinagbuhatan. Pero unahin po natin yung Santulan kasi masikip dito sa may Christ the King or sa may Evangelista Avenue, Pasig City. Ayan, tuloy-tuloy lamang po tayo mga amigo y amigat at andito na tayo sa may part ng Quezon City sa may White Plains kung saan nasa tagiliran tayo ng kampo ng isang ng mga sundalo. Ayan, mega loud shoutout po muna sa ating mga kaibigan sa ating mga amigo y amiga at time check po natin ay 9:30 na ng umaga, 9:35 pala, sorry mga amigo. Ayan, kasi meron tayong pupunta actually itong pupunta nating client, si pangalawang visit na po ito. Yung first time po na to na siguro mga 3 to hindi, mga 5 months na siguro nakakalipas mga amigo nung tayo yung bumisita rito. Itong client natin na to na na-awardan na siya ng yung tinatawag natin na starter kit. Yung starter kit po yan yung livelihood program na ibinibigay ng ating opisina sa mga na-aksidente na miyembro ng SSS at saka ng ating GSIS or yung mga kaibigan at yung mga amigo natin na mga seaman na nagkaroon ng problema sa pagsakay nila sa barko. Tinutulungan din po yan. Maliban po doon kasi sa mga natatanggap ng ating mga amigo na galing sa ating government insurance or GSIS and meron din pong nakukuha maliit na tulong sa ating opisina. At kung sa tingin ko kung ikay marunong magpaikot ng negosyo siguro malaking tulong din po sa kabuhayan ng ating pamilya. Ayan, nandito na po tayo ngayon mga amigo sa dito sa may White Plains. Dire-diretso lamang po tayo. Pagdating po natin ng stoplight kakanan po tayo. Papunta na tayo ng sa Pasig City. Ayan, tuloy-tuloy at enjoy lang po tayo sa traffic na kaunti dito. Kita nyo mga amigo, medyo matraffic din dito sa White Plains kung saan pinakang shortcut na papunta ng Marikina at saka ng Cainta. Pwede rin kayo papunta ng Antipolo pag dumaan kayo ng White Plains. Dire-diretso lamang po yan papunta ng Antipolo. Pero dadaanan nyo rin po yung Marikina, Cainta at saka Antipolo. Yan mega love shoutout po ulit sa inyong lahat mga amigo. Ayan, medyo malayo-layo yung ating babiyahin at medyo tsaga-tsaga lang po tayo para makarating tayo doon sa ating paroonan. Ayan, shoutout po sa inyong lahat at ingat-ingat po tayo sa biyahe mga amigo y amiga. Tuloy-tuloy po tayo at samahan niyo po ako sa ating pag-travel sa ngayon. Medyo maulan nga lang ng konti at paambon-ambon. Sana wag pumatak yung ulan. Salamat po at tara na po, samahan niyo po kami sa aming pagbabiyahe.
po tayo mga amigo y amiga para makarating tayo ng makadiretso tayo ng Pasig City. Kaya ingat-ingat at samahan niyo po kami sa pagkalalakbay mga amigo at amiga. Ayan, nakita niyo, dire-diretso lamang po tayo at ayan na po yung sinasabi nating crossing. Hindi po kayo nakakakaliwa dyan pag sa kanan po kayo lumaan. Kaya ingat-ingat din po. Ayan, naka-plus lang po yung stoplight dyan. Ayan, tuloy-tuloy po tayo at samahan niyo kami sa aming paglalakbay mga amigo y amiga. Dire-diretso lamang po tayo dito sa tulay kasi ito ay waypoint papunta ng Antipolo, Marikina at Pasig po mga amigo. Kaya ingat-ingat din po tayo sa pagliligaw kasi kailangan natin malaman yung tamang direksyon ng ating tatahakin patungo sa ating pupuntahan. Patungo talaga at pupuntahan pa yan. Ayan, ingat-ingat po lang tayo mga amigo kasi para hindi tayo nagliligaw. At saka kung naliligaw tayo mga amigo, hindi nakakahiyang magtanong. Kasi yung waste ay minsan hindi mo rin matutumbok o matatamaan yung pinaka-eksaktong lugar na inyong pupuntahan. Ayan mga amigo, nandito na tayo sa may way. Kita nyo yun, nasa kaliwa po natin. Yan po yung mananggagaling doon sa pinanggalingan nating stoplight din. Kaya lang tayo po yung nag-shortcut ng konti. Ito na mga amigo, kakana na po tayo rito. At yung pong diretso na yun ay papunta po ng Cainta at saka Marikina, Antipolo. Ayan, kaya pag kumanan po kayo rito, papunta po tayo ng Pasig City. Kung saan man po kayo pupunta sa Pasig, nasa inyo na po yung. Basta dire-diretso lang po ito at Pasig City na po ang tatahakin natin. Hanggang doon po tayo dahil tayo po ay pupunta ng Evangelista at malayo-layo pa rin po tayo sa ating patutunguhan. Dali kayo, samahan niyo po ko mga amigo sa ating pupuntahan at enjoy ride. Hali kayo, sama kayo, sakay po kayo sa aming sasakyan. Hi. Ingat po, God bless.
City, kaya lang medyo maulan, no? Kung napapansin nyo, medyo biglang bumuhos yung ulan dito. Happy trip na lang at buhay driver talagang ganyan. Medyo matagal-tagal na rin tayong binubuhusan ng Panginoon ng tubig dito sa ating sa ating bayan ng Pilipinas. Ayan, talagang ganyan ang buhay natin. Hiningi natin sa Panginoon sana umulan at magkaroon ng tubig para hindi tayo maghirap sa ating tubig na sinimula na sanang rasyon ng mga kumpanya ng pagsusupply ng tubig. Sinimulan na sana, kaso sa ganito nga umulan, siguro magpi 15 days na tayong inuulan at sobra-sobra na yung binigay ng Panginoon na tubig. At maraming salamat pa rin sa Panginoon, kahit na ganun pa man maraming buhay ang ibinuwis at maraming nasaktan or maraming binahang lugarin dito sa Pilipinas. Ayan na, kaya magpasalamat pa rin tayo sa Panginoon kung anong natatanggap natin. At sana panalangin naman natin na sana uminit man lang muna ng kahit isa hanggang 2 buwan, saka uli saka uli tayo umingi ng panibagong tubig. Ayan, ingat-ingat po sa mga kaibigan natin at mga amigo nating driver. Ingat-ingat po tayo sa mga chopper nating amigo at amiga. Ayan, hanggang tuloy-tuloy lamang po tayo dahil medyo malayo-layo pang pupuntahan natin doon sa may Evangelista Avenue or Christ the King sa may sa may Santulan, Pasig City. Ang pupuntahan po natin ay yung Interior Street, Lucas Street sa may Santulan, Pasig, kung saan sa may Evangelista rin po tayo dadaan. Ayan, dali kayo guys, mga amigo. Samahan nyo tayo at malayo-layo pa nating lalakbayin. Okay? Medyo malapit na tayo ng kaunti doon sa ating clients sa yung kung saan yung street nila na medyo masikip. At pangalawa na po kasi pangalawang beses na po kasi ito ni Orago na makarating dito sa area na to. Kaya alam na natin yung lugar. Ayan, nandito na po tayo sa street na masikip. Ayan, kung mapapansin nyo masikip nga po yung daanan. Tapos mayroon pa mga nakaparada sa gilid, tapos mayroon pa mga sigang driver dito. Ayan, pasensya na po sa mga nakakasalubong natin kasi ay medyo may kalakihan yung sasakyan natin dala. At pasensya na po at sorry po doon sa mga residente na nagtataka kung bakit ipinasok pa natin yung ating sasakyan dito sa looban ng papunta ng Lucas Street sa may Santulan, Pasig. Ayan, ganoon na maraming salamat mga amigo sa inyong pagsuporta sa ating channel at doon sa mga amiga at amigo natin mga OFW. Maraming salamat po sa inyong lahat at Diyos mabalos po sa inyong gabos. Ayan, ayan, may kasalubong po tayong
kamukha ng ating sasakyan. Dalawang sasakyan na parehas ang model at pareho ang laki. At tumabi tayo ng kaunti at para pagbigyan yung ating kaibigang sasakyan na papasok. Tayo naman po ay palabas na. Iniwanan na po natin yung ating kasamaang social worker doon sa loob para tayo makapagparada ng maayos doon sa unahan sa may Evangelista. Kasi dito po sa area na to, kung nakikita nyo naman yung lugar, ay sadyang masikip po talaga. At kakausapin na ng ating amigo yung ating kliyente. Mga amigo, tuloy-tuloy lamang po tayo at ayan lalabas na tayo ng Evangelista at dito tayo maghanap ng mapaparadaan sa Evangelista. Kasi medyo malaki-laki ang kalsada dito at mayroong mga eskinita papasok or palilikuan. Kaya dito muna tayo, okay? At maraming salamat po sa lahat ng ating mga kaibang subscriber, sa mga amigo natin na OFW. Maraming salamat po sa inyong lahat at God bless you. I love you all. Bye-bye.